ang mga armed forces ng bansa ang siyang pangunahing nagbibigay ng seguridad sa bansa. Ito rin ang nagbibigay ng simbolo kung ang bansa ay maunlad. Maraming bansa sa kasalukuyan ang lalong nagpapalakas ng kanilang pwersa. Bumibili sila ng mga high-tech na kagamitan na pandigma, hindi lang para sa seguridad ng kanilang bansa, kung sino man ang nais na kumalaban dito. Ito rin ang kanilang ginagawang panlaban sa mga rebelde o terorista na nagugulo sa kapayapaan ng bansa nila. Sa video natin ito, alamin natin ang sabong bansa sa mundo na may malalakas at patuloy nagpapalakas ng pwersang pandigma. Ngayon bago tayo mag-umpisa ay siguraduhin mo na na napindot mo na ang subscribe button at bell icon upang updated ka sa mga bago nating kaalaman. Number 10, Pakistan. Ang Pakistan ay may matagal lang hidwaan sa katabi nitong bansa, ang India. Ang patuloy na pagpapalakas ng kanilang pwersang pandigma ang siyang pangunahing ginagawa nila. Ang Pakistan ay mayroong mahigit 223 milyon na populasyon. Meron silang 654,000 na aktibong sundalo at 550,000 na reserba. Meron silang military budget na 2,275,000,000. Meron din silang 1,364 na pandigmang panghimpapawid. Meron din silang 2,680 na mga tangke at 9 na submarines. Number 9, Brazil. Sinasabing ang pwersang militar ng Brazil ang pinakamalakas sa buong kontinente ng South America. Binubuo ito ng 334,500 na aktibong sundalo at 1,340,000 na reserbang sundalo. Meron silang mahigit $29 billion na military budget, 676 na total aircraft, 439 mga tangke at 6 na submarines. Number 8, United Kingdom. Ang United Kingdom ang isa sa pinakamayamang bansa. Ang kanilang populasyon ay may kabuuan bilang na 65,761,117. Meron silang 195,000 na mga aktibong sundalo at 80,000 na reserba. Ang kanilang defense budget ay dinagdagan mula sa 53 billion noong 2020. Sa ngayon ay umabot na ito sa mahigit $56 billion. Meron din silang 738 na pandigmang panghimpapawid, 109 na mga tangke, 2 aircraft carriers at 11 na submarines. Nasa 200 naman ang kanilang nuclear weapon. Number 7, France. Ang France ay may 67,848,156 na total na population, 270,000 na aktibong sundalo, 35,000 na reserbang personnel, mahigit po to $7 billion ang kanilang defense budget. Meron silang 1,057 na pandigmang panghimpapawid, 406 na mga tangke, 1 aircraft carrier, 10 submarines, at 300 na nuclear weapon. Number 6, South Korea. Ang South Korea ay patuloy nagpapalakas ng kanilang pwersa dahil sa matagal lang tensyon sa pagitan ng bansang North Korea. Ang South Korea ay hindi nagpapahuli pagdating sa mga armas sa pandigma. Meron silang 51,835,110 na populasyon, 600,000 na aktibong sundalo, at mahigit 3,100,000 na sundalong reserba. Meron silang nakandang mahigit $48 billion na defense budget, 1,581 na pandigmang panghimpapawid, 2,600 na mga tangke, at 22 na submarines. Wala rin silang nuclear weapon. Number 5, Japan. Ang Japan ang nangunguna sa pagtuklas ng mga makabagong teknolohiya sa daigdig. At isa ang bansang ito sa pinakamayaman. Tinatawag itong Land of the Rising Sun. Ang kanilang pwersang pandigma ay patuloy din na pinapalakas. Meron silang mahigit 125 milyon na populasyon. Meron silang 250,000 na aktibong military personnel at 55,000 na reserba. Ang kanilang defense budget ay mahigit $51 billion. Meron silang 1,480 na pandigmang panghimpapawid, 1,004 na mga tangke at 155 na sasakyang pandagat, kabila ang 20 submarines. Sa kabila ng advanced technology nila, hindi sila gumawa ng nuclear weapon. Number 4, India. Ang India ang pangalawa sa pinakamataong lugar sa mundo. Ang kanilang populasyon ay nasa mahigit 1 billion sa ngayong 2021. Meron silang 1,444,000 na aktibong sundalo at 1,155,000 na reserba. Ang kanilang defense budget ay mahigit $73 billion. Meron silang 2,199 na pandigmang panghimpapawid, 4,730 na mga tangke, 1 aircraft carriers, 17 na submarines, at 140 ng nuclear weapon. Number 3, China. Ang China ang number 1 sa pinakamaraming populasyon sa mundo. Ito ay binubuo ng 1,394,015,977.
meron silang 2,185,000 na aktibong sundalo at 510,000 na reserba. Ang kanilang patuloy na pagpapalakas ng persang pandigma ay pinaglalaanan nila ng pondong mahigit $178 billion. Meron din silang 3,260 na pangapandigmang panghimpapawid, 3,205 na mga tangke, 2 aircraft carriers, at 79 na submarines. Ang kanilang nuclear weapon ay may bilang na umaabot sa 300. Number 2, Russia. Ang pagpapalakas ng pwersa ng Russia ay lalong umigting nang umupo sa pwesto ang kanilang presidente si Vladimir Putin. Ang populasyon ng Russia ay nasa mahigit 144 million. Meron silang mahigit 1 million na aktibong sundalo at 2 million na reserba. Ang kanilang defense budget ay nasa mahigit $42 billion. Meron din silang 4,144 na pandigmang panghimpapawid, 13,000 na mga tangke, isang aircraft carriers, at 64 na submarines. Ang Russia naman ang may pinakamaraming nuclear weapon na umaabot sa 8,500. Ang number 1 sa ating listahan ay ang United States of America. Halos saan mang panig ng mundo ay may mga military base ang mga sundalong Amerikano na umaabot sa 800. Tumutulong ito upang mapanatili ang kapayapaan sa lugar. Ang US ay may populasyon na mahigit 332 million. Meron din silang 1,400,000 aktibong sundalo at 945,500 na reserba. Ang kanilang defense budget ay mahigit $740 billion. Meron silang 13,233 na pandigmang panghimpapawid, 6,100 na mga tangke, 11 aircraft carriers, at 68 na submarines. Meron din silang 7,500 na nuclear weapon. Bilang dagdag kaalaman, ang Pilipinas ay nasa number 48 rank sa mundo. Ang Pilipinas ay mayroong mahigit 109 million na populasyon ngayong 2021. Meron din tayong 125,000 na aktibong sundalo at 130,000 na reserba. Ang defense budget ng Pilipinas ay nasa mahigit $4 billion, 170 na sasakyang pandigmang panghimpapawid, 4 na tangke at 600 na armored vehicles. Wala din tayong aircraft carriers, submarines at nuclear weapon. Ngunit sa kabila niyan, marami tayong bansang kaalyado.